Hello everyone! Welcome back to my channel. So for today's video ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa isang sitwasyon na katulad nito. Kung halimbawa ikaw ang isang babae, anuman ang nationality mo, anong lahi ka man, at may isang lalaki o Pakistani na nag-alok sa'yo Pakasalan mo siya for visa purposes only. Do magkakilala na kayo o nagkakausap na kayo online or nagchat-chat, nagtatawagan o kung anumang communication na mayroon kayong conversation. Na makilala ang isa't isa. At dahil nga nakilala nyo na at sigurado namang hindi lahat yon ay katotohanan, siguradong marami doon ay hindi totoo. Lalo na kung ang pag-uusapan nyo or ang manners of communication niyo ay sa pamamagitan ng paggamit ng social media. At hindi pa naman talaga kayo nagkikita ng personal at ito ay long-distance relationship lamang. Although sabihin na natin na maaaring sabihin mo na marami na kayong napag-usapan at marami ng uh, mga isinishare na tungkol sa inyong sarili, hindi nyo pa rin masasabi na kilalang kilala nyo na talaga ang isa't isa ay pasabihin na ikaw mismo ay totoo sa kanya. Balik tayo sa tanong, ipaano nga kung may isang Pakistani lalaki ang nag-alok sa iyo o nagsabing gusto kanyang pakasalan para lamang magkaroon siya ng visa sa iyong bansa? At tahasan niyang sinasabi na gagawin niya ito hindi dahil sa mahal kanya. At tayo mga babae, normal na sa atin na mas madali tayong paibigan kesa mga lalaki. Although hindi naman lahat, hindi po lahat ng babae ay pare-pareho. May mga babae din na mahirap paibigan. Mas pinaiiral nila yung utak nila kaysa sa kanila ang puso. Sa kasong ito, syempre, para mapapayag ka ng isang lalaki, marami siyang ipapangako sa'yo. Kahit pa nga siguro ang langit ay ipapangako niya, mapapayag ka lamang sa gusto niya. Ito yung mga klase ng lalaki na gusto ka lamang gamitin. Sa kabilang banda, hindi pa rin natin masasabi kung seryoso ba siya o hindi. Pero ang ganitong sitwasyon ay napakaliwanag na gusto ka lamang niyang gamitin. Kahit ng kanyang sinabi, gusto niyang gawin ito, hindi dahil sa pagmamahal. Obviously na ito ay gagawin niya dahil sa kanyang ambition o sa kanyang gustong mangyari o pangarap. Sa puntong ito, nasa sa iyo ang desisyon kung tatanggapin mo ba o hindi ang iniaalok niya. Pero kung idadahilan mo ay dahil mahal mo siya, hindi yan katanggap-tanggap. Dahil ang pagmamahal ay walang kahulugan kung nag-iisa ka lang na nagmamahal. Kapag ganito ang sitwasyon at nagmamahal tayo ng sobra, ah, masasabi nating ang dami na kasi napakatagal na, napakadami na naming pinagdaanan. Ano ba yung mga pinagdaanan mo nyo? yun bang na araw-araw kayong nagtatawagan, araw-araw kayong nagchat-chat at halos nakakatulugan niyo na yung pag video call niyo at pag-chat-chat niyo at Halos pinagmamasdan kanya niya habang natutulog ka sa inyong pag-video call. Ilang araw na hindi ka niya naalalang tawagan i-video call o pagmasdan. Mga dahilan bang yan ay pwede na natin sabihin na ganun na kalalim yung pinagsamahan nyo? Ah, ganun na kalalim ang relasyon nyo? Sobrang dami na ng pinagdaanan niyan para i-give up mo ang relasyon mo sa kanya? Dahil sa mga dahilan yan ay kaya mo nang i-give up lah ang lahat ng bagay na mayroon ka. Dahil nga, sobrang mahal mo na siya dahil sa mga bagay na yun. O kaya naman, dahil sa iniisip natin yung, yung edad natin or napapag-iwanan na tayo ng panahon, yung edad natin ay nasa marrying stage na or lampas na, nalampasan na natin yung marrying stage o yung edad na dapat ay may asawa na tayo. Kaya naman, ito yung mga panahong uh, sawa ka na sa mga sitwasyong lagi ka na lang naiiwan, lagi ka na lang naluloko. So dahil may isang lalaki na nagbigay sa iyo ng importansya, naisip mo na kakaiba ang lalaking ito. So kahit na sa, pani sa tingin mo, kahit na alam mo o ramdam mo na may mali sa relasyon nyo, itinutuloy mo pa rin o tinatanggap mo na rin sa paniniwalang baka ito na nga yung lalaking para sa'yo at sa pag-asang ito na nga yung lalaking makakasama mo habang buhay na tatanggap sa'yo maging sino ka man. Ang masaklap ay hindi kayo pareho ng nararamdaman. Man. Sa kabila noon, dahil nga mahal mo na siya at iniisip mo na marami na kayong pinagsamahan, pumayag ka na sa gusto niya. So sa puntong ito ay nasa sa atin po lahat ng mga desisyon natin kung masasaktan tayo o hindi. Isirain natin ang buhay natin o hindi. Lahat tayo ay may sariling puso at pag-iisip. Kaya kung ano man ang desisyon natin, ay yun na yun. Wala din ang magagawa yung ibang tao na magsasuggest o mag advise sa atin. Kasi at the end of the day, ang susundin pa rin natin ay yung kung ano ang nasa puso at isip natin. Ito ang personal kong sagot sa tanong. Kung tatanggapin ba ng isang babae ang alok ng isang lalaki na kasal para lang siya ay magkaroon ng visa. Kung likas na talaga sa iyo ang tumulong sa ibang tao, why not? Lalo na kung inaalaw naman ito ng ating bansa. Pero dapat mayroong mga conditions. Tulad halimbawa ng pagkatapos ng kasal, hindi kayo dapat magsama. Kung magsama man kayo dahil yon ang kailangan sa bansang kinaruruunan mo, wala dapat romantic and sexual relationship. Kailangan maging mutual lahat ng desisyon niyong dalawa at maging strict kayo sa policy and decisions or conditions niyo. At ito naman ang opinion ko o kasagutan ko kung ayaw mong magpagamit o magamit lalo na kung ang damdamin mo ay kakaiba sa kanya lalo na kung mayroon kang nararamdamang pagmamahal sa lalaking ito dahil sigurado'ng sa bandang huli ikaw lang ang masasaktan hindi ka lang basta masasaktan masisira pa ang buhay mo o mas magandang habang maaga pa ay putulin mo na ang relasyon mo sa kanya. Sabihin mo straight to the point na ayaw mong gamitin kanya. Dahil hindi talaga yon ang gusto mo. Ang magpagamit, ang gusto mo ay mahalin ka rin niya. Pero kung hindi naman talaga mutual at or pareho yung nararamdaman nyo, mas mabuting tapusin mo na ang inyong relasyon. At huwag ka nang magpagamit. Yan lamang. Maraming salamat sa inyong panunood. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyong kalimutang mag-subscribe, like, and click the notification bell so that you will be notified for the next video that I am going to upload. Thank you and have a great day. See you on my next video.